Hi guys, it's a beautiful Saturday morning and we have a new DIY project. I call it Movable Wooden Divider. Ang ating mga gagamitin, na po tayo ditong eskwela, mga pait, hand drill, barena, metrong panukat, mallet, martilyo at lagari. So, mapurol na po yung ating lagaring pangkahoy, kaya gagamitin natin ay lagaring pambakal. At ito po yung mga kahoy na gagamitin natin. Meron po tayong 2x4, 2x3, dalawang piraso, dalawang piraso 2x2, at 13 piraso pine wood or pasture. Second hand wood po yan. Bibili sa mga tindahan ng paletang. Aside from nails o palo, talagang dito natin yan ang para mas matibay support sa side.
na po yung frame ng ating wooden divider. Sa bandang gitna po ng pamuhan ng dos-dos, ilalagay po natin pinutol kanina parang tukod sa gitna. Dito po natin ilalagay yung nating lagyan ng stick well, wood glue at tigisang pako na 2 or 2 inches tail. After po natin ilagay yung kanyang pinakapaa, yun na po yung tsura niya. Ito naman ang kanyang tayo. Ayan. Napunta po tayo ng thunderstorm. Guys, yun na po ang ating movable wooden divider. Kulang na lang po dito ay lagyan po natin ng lignum para sa